Open the video, siyempre. That's open. Okay, if you need me. Yung mabilis. Kailangan mo punta ko. Para. May conflicts ko. Hindi niya po siya nailig ko. May word na lie. Eh, everything. Baka magdabos kayo. Sa baba. Sa baba.
Nakulog ito si Luis Manzano, yung artista. Sure. Yun. Paano ka mga ito? Kanya, sabi, oo na. Pero kung baka nila, pag pinili, ako daw. Oo. Oo. Wala nung gano'n dahil sa buwan. Ganun may ako hindi. Wala nung buwan sa ay, puta ka. Ibot na. Hindi ko kayo na ako. Stage. Pareho kayo na ako. Sa katambal. Ay, puta ka. Uy! Oh, sinayos ka talaga. Harapan ka. Nakita Kraus to ayaw. Putang anime volleyball. Eh, pat, yeah. Pat, bilis na ang mga gamit. Kaganap doon
Handball. Oo. Talaga. Talaga. May ano, ako, turong go.
isa't isa. Liwanag niyo. Ganyan na po yung dress. Alam ko na mga nila. O mga nakapagod. Ay, mga. Ganda yun.
Hey, girls. Eh, meron ko pa. Mga ginoo. Ay, nangyayari na. Alam mo na yun, Steve. Alam mo na yun, Steve. Steve, alam mo na yun. Fishing. Uy, ano ko pa ini tayo na? Fishing. Ayun, abang ko na. Fishing.
Kasama po ba sa coffee center? Ha? Kasama po. Pagkalikod pa na. Jay, di ba, sisiyo? Di mo. Uy! Yan po. Bang! Hindi na po sorry. Kaya sinundok ka. Sorry, pero bang! Uy. Usin mo siya ka na eleksyon. May pili na eleksyon. Ang legal for me. Ang pinaneleksyon. Nakapit ka. Sugod ini. Masira mo, pero hindi mo na pinakaano. Ay, kaso panakaw ba ka? Kurang di mo, baka yan ay, diro ko doon na tayo.
Abit lang. Para makis na. Magigila mga ano, murag yung tigang ano, uraan. Yan ako. Yun rin, ayat. Kaya yung mood. Kaya mo. New version of Moana. Ang gusto. Eh, para na sa pwede mo ano nga. Mura ko ng mga ito. Out na. Tato. Sawa. 2 in 1. Nescafe, 3 in 1. Gawin mo na ganda. Pamasay. Ano? Oh, yo, bol. Baksa. Plastic pa na sa 38, 32, 37. Pamilya.
ba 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 Maria, da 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 da. Ispa. Who's the involved in yeah.
Ayun. Oo. Explain ka to nila. Maganda na ako. Ang gambang? Iya. Nah.
Tangking good night.
Zero.
Then,
balutin na nagbalutin sa mga tao. Mulai sira. May mga pagkakas sira. Ano mo na dyan sa palo? Ha? Ano, tira? Sa bulan? Kurang kurang begitu ya.
Kulay na kalangga. Tapos preno. Ang ganyan sa... Wala ka na? Dua. Tapos ka naman. 95. Yan ba nagsabi na yung kulay talaga? Sabi na lang. Yan lang. Pwede ba yung mag-work? Man lang. Grabe. Nabagaan mo dyan na nag-asin. Yan mga bayan. Ay, nabagaan. Hindi. Okay na. Kaya, yung ito, ano na? Diba? At Yan. hindi nga na kaya ako naman ay mo kailangan ko
Yeah.
Hindi naman po
sa parang wala. Pero, lobo.
Wala pong buwan mo ay
Uy! Puta ka nga, pagduling na. Ako na ito. Sa kabagag na punggol mo siya. Ano ba yan? Hindi mo lang tunto. Good ka. Ito nga ito. Ano na po din do? Hindi ka dyan mo. May malibig siya. Sir, naubos ka po. Ha? Naubos ka.
So kaya no, oo, hindi eh, may kumama ko, ay kumama ko. Dapat mo magtambay ka dyan sa ating eh.
Maya baga kaya na yung ano na, ano na, ganito na. Andin tayo ngayon.
Okay. Yeah. Woo! Kayo mag-technology. Nakabawal na Kapulo na ka na din. Ayan ako na ako yung magtatagal niya. Hindi natigis. Bukod kayo yan, oh. Gadan ka. Mali.
ngayon. Bakina. Why puta po what? Kaya. Ang balik na. Kaya nga, gabi. Bahaw.
Kanina, kung agad din ko kung kaya ka lang kung kasi na ko yung mali yung sila yung pero yung ko kasi ito. Ngayon, siya, forma. Kung pala nakakita na ito, limon, sagutin ko dito, sagutin pag ang ni doon sa kasalilinda niya, no? Sa dito sa gata.
Ginutasan ka ano, okay, pwede. Ay, wal. Ay, uha! Uy, magsunog dito din. Ay, gogo. Ah! Ay, ko. Sa ko, baga. Ay, ano pa. Yeah. Ano po stress mo sa dinig kayo yun niya? Stress sa iya okay. So inawihan siya. Ulo ka. So, trabaho. Sige, rare bingan eh. Sila ba na oh, wala eh.
ulit na dami. Hindi ko na isaro yun. Nauling pili. Oo. Sa rolling na online. Hindi, nauling ko sa computer kasi maganda yun. Vote mo sila. Vote. Kenapa memilih vote? Ano may serious lang? Uy! Ay, hindi ka ba makalapag ba? Bukan na yun. Kaya nila naman. Hindi pa rin ako kaya. Ah! Balik ko, pinilagay ko ito, inarin niya pa ito. Paglagay ko. Ano ba kasi? Hindi ko, pinailing ko ito. Tulong bitis na kasi. Pero kaya na mo yan kung may gumulay, budo na ganda yun, ganda na. Eh, di gasolina ito, sige ko ganda. Sige ko ito, gasolina. Ah! Sus! Wala na? Ingredient mo yan, hindi ako. Boom, good tayo ito ay. Ito eh. Ipibilog ko may tipo na. Ano si kuya mo? Pero may daw kasi halit nito mo. Napupuan na kami kinanap sa kamay. Ako wala ako na yun. Kaya pa na ako nito. Makakan na tanda na silang pagdito.
Kahit na madali ako gabi, ha? Puro galing. Ilo pa niya. Ilo pa rin. Kaya ni Zoe. Yan eh. Eh, iba mo. Ano yun? Outlast sa ito. Agad-agad. Ang sweet. Team. Team.
mo na, Marco. Dating ka na. So, dating ka na. Dito kayo na, dahil.
There is.
Kurang kayo. Kuping ito.
Wow. Ang game. Makot kita yun. Gado ako sa sundin. Pero ko doon eh. Ito, ayun. Ayun. Ano ko na ko yun? Wait, dragon yan eh. Inuman sa karot, dragon. Gagaro mo lang ito. Ay, yun. Diba yun? Yun. Gagaro ko ba yun?
Wala pala sa'yo yung sensor. Pero, ikaw, Brad. Ano ba, Lord? Ano ba, Lord? Ano kayo? Kayang hari ito, iba't iba sa palit. Sino? Hindi na ito sa ano. Uy! Ay, ko po yun! Uy, ito na po yun!
Ayun ko, ano pa yung saling gawa? Hindi ka na patawag. Hindi ako sa dalawa pa na. Ayaw ka. Parang tama ito. Ganun pa mo. Ano ko nakupit? Good morning. Baka, baka. Ay, naka! Nakay din pa ayaw ka na. Nakagigil ka na nga ito. Ay, ay, ganda lang. Alay mo ba rin yung nakakit? Ano yung pagkarin? Uy! Need both, no? Puta ka nga, iba. Hilo ko. Hilo, hilo. Matagdag ako niyo. Puta ka nga, iba. Good. Hindi
Ay, po pala tayo. Ay, po pala. Nakasulat mo ito. Di magluwas. Kita po yun. Wala na. Gawin yung video. Ito na yun. Igugulo-gulo mo. I-rush na. Oh, yun. Ayun pala ito nga. Bawas naman lang po na. Para ba kamul mo? Para ba kamul? Uy! Sige, marinig na eh. Bisukat. Bisukat. Hindi na nga ito sa video. Partido doon ang sabihin. Yun. Lawali yun. Uy! Bumatik ka po taan. Sige, madali na. Madali na. Madali na. Madali na. Madali na yun. Madali na yun. Madali na. Madali na yun. Madali na. Buti ka dali yun. Ulit na oras. Agilas na. Wala naman sabi na. Yaw dyan. Buti lang yun. Hindi yun. Ganda ka na dyan. Rush? Utang na gano'n. Uy, gana. Ang gana sa giling ko. Ay, magalang na. Ay na, anak yun. Kaya. Ikirit ka na dito, no. Pantik mo na yun. Uy, sabi ko lang kita nga yun. Bisukat. Nandiyan ako. Alright, may kumat na ito. Ang tinak ka. Natitig ba ka? Ay, puta na yung bayangan. Tapong ako sa... Ano ba? Ay, Stephen! Lugi-lugi. Rush. Kasi lukor pumunta ng ano yun. Yan, yun mo yung mayaw, video. Dahil na, hindi mo na to.
Nakaplan. Nagis mo kaya? Bubad ko. Smoky pang duwa. Diba? Uy, yung kulungan mo. Wala, hindi ka na. Plus na. Sige, Brad. Anak, ako dyan. Anong yao? Ayun, yun na siya. Mas ba? Ano ipon? Nag-fresh na nga, hindi. Tawa, tara, yun na yung kaloy. Sayaw eh. Hindi kayo no, magiling-galing yun no. Yung, sige yun. Sige lang. Sige. Sige ka. Kaya ako, sunod ba lang? Nagatan ko ni Dion. Yun, napaya ko. Dahil pinalibutan na ko sa... Hindi na ko tuwan dito. Loob na kita. Loob pa. Sniper naman o. Sniper naman o. Yun eh, medyo ano lang. Ano yun? Hindi mo nasabihin. Alis kami. Ano nandiyan at wala rin. Gusto ko sa beses dyan ko. Pero ang meron ang gawa. Ito. Ito mo nagagawa. Uy! Magad. Ay! Serot gana. Luwang bala. Hindi. Nabubo ko yung mga. Uy! Uy. Gusto mo pa rin. Teka, gusto mo rin. Mga break time. Mga break time. Ayun, yun yung video, break time.
Ay, kasi yung ulit. Anak yun. Kaya may ano, Advice lang sa'yo. hindi mo na hindi ako ba. Hindi magbawas. Eh, dito siya. Yun, check mo lang yun. Paday ko na right click sa edit na. I-dictate ka naman yan. Yun lang. Yun lang. Naray. Yun. Yun, yun, yun. Yung ba ako? Uy, sige, sige, ay, boy! Dali sa buhay! Dali sa buhay! No, akin na ano. Mabalos ka? Sabi yan, nakikita pa man. Nakot pa makita. Uy, uy! Bobo ng mini. Hindi ako dito. Oh, walang inom yun. Dalaan dyan. Sabi kita, sabi.